Yung Aquaponics. aquaponics. So yung ito fish pond. Tapos yung yung pupo ng isda, yun ang kanyang pagkain ng mga tanim dito, mga lettuce. So ganun kasimple yung relationship niya, no? So yung nilagay naming 10 kilos na ganito kalalaking hito, yung hinarvest namin ganyan sila kalalaki. And yung 10 kilos naging more than 30 kilos. Isda pa lang yun. Tapos yung we harvest yung rito, yung lettuce ng So ang ginawa ko kasing design dito, this is our own design, compact. Para dun sa mga bahay na walang area. So meron ka ng halaman, may fish pond ka, at meron kang ang pinaka-importante sa bahay actually, yun ang pinopromote namin isa, meron kayong aquarium or isda sa bahay. Kasi yan ang anti-dengue. Lalo na sa loob ng bahay, no? Nabasa ko yan sa Agri Magazine na long time ago. Merong sa Latin America, merong bayan na talagang grabe. So ginawa nila, lahat sila nag-alaga ng nag-alaga sila lahat ng aquarium. And from ibaba nila ng mga 20 to 30% ng cases. This is the amaranth. This is good for this whole area This is one won the first prize nung kompleto. Mamaya makikita niyo naman sa video. compact Nung kompleto pa landscaping. siya kasi nag-summer kaya hindi kami nagtanim talaga. May kuha ako ng niyan mamaya ng helicopter. Ayun. So, yung iba hindi nakakilala ng asparagus sa inyo. Ito ang puno ng asparagus. Betingin mo yung asparagus. Oh, yan. Saan? Sa baba siya. Makita mo yung kinakain. Ayun na sa baba. Pagkamahal-mahal Lumaki na. na yan ng lumaki na yan ng mga 6 inches. Ayun o. Doon ina-harvest yan. Kita mo na. No. Ay, sa baba. Oo, yung Yan yung asparagus. Sarap yan. Ako, mayonnaise lang. Sarap talaga. Now, mapansin nyo, ang ginawa naming wall sa landscaping, actually ang nangyari, DOT ang nag-start, tapos INECO ng ATI. So lahat nagkaroon ng training before nag-contest. So mapansin mo, dyan sa aming wall, no? We call that wall sa landscaping, tanglad yan. But that is the tanglad of Bangkok, kaya medyo malalaki siya. Lemongrass. Yung similya niyan, binili ko lang sa grocery. Wala pang ang ugat eh. Sabi ko, mabubuhay kaya ito. Naparami namin. So, ang reason kaya kami nagpaparami niyan, meron na rin kami pangkuha ng oil. Kukuha namin ng oil. Dito tayo. This is Essential oil for from the lemongrass. Tapos yun, parsley. Ito sayang namatay yung iba. Sinong umabot sa inyo ng ng Simon and Garfunkel? Wala yan. That's so old. Yeah, actually ito, tapos na yung life sa niya, yung Scarborough Fair. Somewhere there, awitin mo Jess. Yung are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. So kala ko nun, pangalan yun. Hindi pala, herbs, no? Dati nandito yung parsley, that's parsley. Tapos ang namatay ito yung rosemary. Ito yung sage. Medyo we have to replace that already. Okay. So this is the lotus. Ayun yung bulaklak. May pan kami doon mamaya. Magsasawa kayo ng picture ng bulaklak. Yan, this is a lotus. Ang lotus kinakain ang takway, the runner, the seeds, no? Yung seeds niya mamaya kuha tayo. Yun yung pinakamahal na gulay sa Thailand. Yung seeds ng lotus. Tapos this is lily. Marami naman doon. Ang lily, 9 o'clock magsasara na yon. So, we found out kung mag-training kami ng cooking sa Vietnam na ang lily pala nakakain.
Gagawin sa lakot. This one. Ayan. Oo. Upo. So ito yung, kaya hindi rin in-harvest ito, pinapatuyo. Gagawing sa lakot yan. Tingin dito, sir. Sir, pahawak ulit. Hawakan niyo po yung inyong Salakot. salakot. Yan. Perfect. Thank you. Thank you. Yan. As in vanilla. Vanilla. Hindi naman vanilla extract. Yung bulaklak niya nang ini-extract yata kung di ako nagkamali. May isa akong ineksperimentohan dito. Alam mo naman tayo, pag nagtanim, merong eksperimento ba? Ano vanilla? Ay, ito. Sinubukan kong itanim ang dahon ng vanilla. Oo, yun nasa, ayan. Ang gustong malaman kung tutubo. Pero mahigit sa buwan na ito, hindi na nabubulok. Mukhang tutubo yung dahon. Oo, yung... Pero ito yung vanilla. Vanilla. Sir, ba't yung upo pala doon ganun yung shape? Di ba usually ang Variety upo niya yan. pahaba? Ganyan talaga siya. I bought that in Vietnam. So, Kasi Vietnam upo. siyempre, pag nag-cottage industry ka, ang pwedeng gawin. Yan, dito tayo. Yung lang pinakita namin doon, yung puno ng vanilla, yung vines pala. Wow, saan? Ito. Iba ang shape. Walang vanilla? Ito yan po, yun nasa kay Marjorie. Yan siya. May vanilla na maliit sa side. Wow. Saan yung okra? Flower pa lang. Tas ito, ayun, okra pala yun. Two. Okay, tawid tayo. Let's go. Cosmos, kala ko nung una ganun. So, pero I found out later na edible ang bulaklak ng cosmos. Edible siya. Pero yung pangalis ng insect dyan, yung marigold. Marigold. Yan. So, ito yung cute, no? Let's go. Ito yung stingless bee. So, ginawa na API, tinraining kami dyan at binigyan kami ng seeds. Cute. So, isa yan sa namin. Pinaparami na Nandiyan. Ano po? May ano po tawag? Stingless base. Cute. Project ng yan. Project sir? ng API. Lumalabas din po. Nakalabas yan mga yan. Pagka 6 o'clock in the evening, dami nila dyan pagka. Stingless base. Pollinator. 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 Plus na plus. Ang ano kasi dyan, ang pinakamaganda dyan sa cute, hindi lang siya honey, no? Kasi dito, Director, nag-alaga na kami ng malalaki at saka native. Hindi mag-succeed kasi ang dami naming eating bird. Ang tawag talaga sa bird, bee eater. Ayun, dinadangit sa maawa ka nadagitin sa air. Tapos they're so sharp na yung ulo ang hawak. Yun, piliw ang tawag na nila rito, piliw. This is anong tawag nito? Yung nilalagay sa tomyang. Hindi, nilalagay sa tomyang yung galanggal. Ngayon, nag-uumpisa uling tumubo ang turmeric, no? Pag summer, mawala yan sila. Ayun ang turmeric. Oo. We have two kinds of turmeric. We have the red and the yellow. May red. May red siya, may yellow siya. Body relaxant. Pampagod night That one is Oo, Tarragon. pag pagod ka, tulog, Tarragon talaga yan. This is rosemary. Ang sarap niyan. And this is chive. Ay. Yung chive, Rosemary. masarap siya sa sa Chives. steamed fish. Oo. Pero director, sabi nila ano daw, pag nakagat ka ng ahas, chives ang nilalagay nila. Oo, yan daw, sabi nung... Pero parang hybrid na ito na. Pero ito, hybrid na ito. And then stevia.